Sila na yung mga picture-picture at Para sa anak mo ang pinag-take. Okay. Kasi naman si Ramieses. Si Ramieses. Di ba nakabalik? Okay. So, di ba sabi ko before, I don't know kung na-remember niyo pa, pero sa mall bio class, medyo challenging yung ating laboratory kasi very experimental ang mall bio. For example, sinabi ko ito sa 3J kasi ang dami nilang tanong. Before kami nag-quiz kanina, ang dami nilang mga clarification. So, good thing naman din kasi nag-make sense mabuti ang mga question. So, para ma-share ko na po sa inyuhan, no? Kasi para pareha kayo ng 3J na gano'n din yung pagkaintindi. Para fair din, na kung ano yung pagkaintindi ng 3J, as much as possible, yun din ang pagkaintindi. Okay. Sa mall bio class, napaka-challenging niya kasi we are very experimental. Dili ko magpagpariha sa BACTE o sa IS, IMA, na meron mga procedure, step-by-step procedure yun na, okay, basta bacterial identification, kung mag-Gunstein, tapos after Gunstein, kung negative, ganito ang gawin, and may ano ba, merong definitive na test or procedure. Sa wala kasi class, wala. Meron na tayong knowledge na physical-lysis, pwede detergent gamitin, pwede physical, chemical, enzymatic, ganyan. Maraming mga options na pwede yung piliin. And ang challenge dyan, say for example doon sa quiz natin kanina about bacteria, kasi ang bacteria, pwede naman siya chemical din, chemical and enzymatic. So, ibig sabihin class, kung mag-chemical kayo, hindi ka rin mag-thermal kayo. Kasi harsh disruption strategy na siya na i-heat na ganito na siya, may apply kong chemical, may apply kong enzymatic, sama siya kaguba, sama siya ka-damage, right? So, kumbaga, sa mall bio class, wala in other words, wala yung definitive na procedure. Kaya napaka-experimental niya, uso po sa mall bio na magkaroon ng mga special problems. Kasi in the case na, kasi pwede kasi class na kung itong protocol na ito, na inyong nakita sa WHO, sa CBI, sa ResearchGate, it doesn't mean na maging successful kung gagamitin niyo yung protocol. Lagi yung mga modifications along the way. Kasi di ba sabi natin before, na napaka-particular din magbayo sa gigamit ninyo na materials. Okay? Try to imagine third world country nag-present na ganitong protocol. Do you think na maging the same din yung outcome kung ang third world country ang magamit? Same as that class. No, kasi mag-matter din kasi yung materials na ginamit ninyo. So, meron na akong gusto ma-understand ninyo na if the same one bio, especially sa pag-collect o nucleic acid, pag-collect o DNA and RNA, daghan kayo protocol class. Mula sa discussion natin today, wala naman tamong binigit sa tulong ka buong basic steps. Okay? Katawag kong discuss Monday, no? Dili lang gusto na malimit lang yung knowledge about cell lysis, separation, precipitation, and purification. Okay? So at this moment, I will present the different and various versions, modifications na ginamit sa extraction ng nucleic acid. Okay, from the very start na na-discover ni Friedrich Miescher ang nucleic acid or ang nuclein na yung ginawag, that moment, meron ng extraction na nangyari. Tama ba? Pero that moment, also class, wala akong na-identify na DNA siya. Kinahula pa lang, kumbaga nag-guess pa lang si Friedrich Miescher na ay something na dili protein, dili mo siya lipid. Lahit siya na substance. Wala na ang iyang conclusion that time. Kaya yung term as nuclein. Okay? And then further
especially with, are you familiar with Stahl and Messelsen? Stahl and Messelsen? Yan. Actually, si Stahl at saka si Messelson, sila ang first ever nakagawa ng protocol sa DNA extraction. Okay? Sila ang first ever nakagawa ng protocol sa DNA extraction. And following that discovery, that study, ang dami nang lumabas na ilahang own version sa DNA extraction. Kaya pagdating ngayon ka sa final sa special problem, baka meron din kayong magawa ito na inyong own version sa DNA extraction. Ano ang pangalan ng Group 6, Group I, DNA extraction. May pagkaganon-ganon. So, depende din yan sa class na kung ano yung protocol na nag-work sa group din. Anyway, to give you an idea kung ano yung mga protocol or mga different extraction methods, so we have two, chemical-based method or also known as liquid or solution-based method. And another type is the solid phase method. Okay, madali lang ito i-memorize class kasi sa chemical or solution or liquid-based method from the name itself, gumagamit siya ng chemical, no, for cell lysis. Gumagamit siya ng liquid, no, for cell lysis. And there are two different divisions. We have organic isolation method and inorganic isolation method. Di ba, kung sabihin natin organic, ang first na musunod sa inyong mind, no, kung organic, maybe we're talking about carbon or sa kanila. But I want you to understand that and I want you to remember na sa mol bio, we say organic isolation method, we utilize phenol and chloroform. Okay? Phenol and chloroform. Kasi, kung sabihin natin organic isolation method class, this one is the traditional method. Wala siya ang pinakauna na method for DNA extraction. And back then, ang pinakaunang ginamit natin is si phenol at saka si chloroform. Naintindihan ba? And under organic isolation method is phenol and chloroform method and vanadium thiocyanate phenol chloroform extraction method. Okay, for inorganic isolation method naman, okay, so we have alkaline extraction, the CTAB, and the ethidium bromide cesium chloride gradient centrifugation. Okay. For solid phase method, from the name itself, solid, okay, instead na chemical yung ginagamit natin, instead na phenol chloroform, instead CTAB, instead cesium chloride yung ginamit, instead tayo ng salt, ang ginamit natin dito class is solid matrix. Ano ba yung mga example ng solid matrix? Spin columns, beads, automated systems using silicones. Ganyan. Anything solid, ayan, at under yan siya sa category ng solid phase method. Okay, napakadali lang, di ba? Na i-remember. So, i-discuss natin isa-isa lahat yung class. So, para alam niyo kung ano yung disadvantage and advantage ng each method na yan, and kung saan siya suitable na gagamitin. Starting with the solution-based method, we have organic DNA isolation. Again, kung organic, ano yung ginagamit natin dito? Phenol chloroform. Okay. So, ano nga ulit yung function ng phenol chloroform? Dissolves lipids and lipoproteins. Okay. It dissolves lipids and lipoproteins. Ano ba yung sinabi sa inyo? Flips polarity. Flips polarity. In what way na mag-flip yung polarity? Kasi, si chloroform plus non-polar. Si phenol, ang amphipathic siya. Ibig sabihin, it can be both polar and non-polar. Ngayon, kung ipaghiwalay mo yan siya, we have the aqueous solution in the organic phase, the aqueous phase and the organic phase. Si phenol plus, si phenol and chloroform, aside from the fact na it dissolves lipoproteins, lipids, lipopolysaccharide, mga fat yung i-dissolve, isa din sa function ni phenol and chloroform
maka-create sila ng division, no, ng barrier between aqueous and organic. Kumbaga, sila ang magiging barrier, no, para mayroong separation between aqueous and organic. Because si phenol plus, since it's amphiphalic, siya ang mag-separate or siya ang dual karon sa aqueous and sa chloroform. Si chloroform naman, siya naman ang malapit sa organic solvent kasi, organic phase kasi nga non-polar siya. Okay? So, phenol, aqueous phase, phenol, chloroform, organic phase. Ayan. So, kung na itong gina-explain na nag-flip ang polarity. Kasi nga, they are utilized as a barrier or parang merong good separation between aqueous and organic if you are going to add the phenol and chloroform. Okay. However, tingnan ninyo sa organic method. Ano yung napapansin ninyo dito? Since this one is traditional and then ginagamit din natin yung 3 basic steps. Meron tayong cell lysis. Okay? The cell lysis using NaOH-SDS or salt or acetic acid. Then for phenol and chloroform, pwede din. And then, ano pa? After cell lysis, meron tayong separation, no? And purification. And gamit natin sa precipitation, sa second step, gumamit tayo ng ethanol or alcohol. Okay, so kumbaga class, since it's a traditional method, no, basta ganit solution, organic DNA isolation, traditional method, naagin natin ang cell lysis, separation, or precipitation, then purification. Ayan. So, however, ano ba ang, sige, wait lang, proceed muna tayo sa another category under solution-based method. We have the GTPC extraction, or the guanidinium thiocyanic phenol chloroform. The same pa rin, kaya siya tinawag na solution-based na organic method kasi gumamit siya ng phenol and chloroform. But aside sa phenol and chloroform class, isa din sa ginamit dito na method for cell lysis is the guanidinium thiocyanate. And ano ba ang role ng guanidinium thiocyanate? I don't know if you're familiar with it, but it's a kind of pleiotropic salt then that functions to lyse cells and denature proteins by breaking its bonds. Okay? The same pa rin na ginagamit siya as a mean of disrupting a cell, but guanidinium thiocyanate is very particular to denaturation of proteins. Okay? And then, again, the phenol and chloroform pa rin. And please take note, ang isa din sa pag-distinguish ninyo sa phenol and chloroform and GTPC actually is more suitable for RNA isolation. Okay? More suitable siya for RNA isolation yung GTPC natin. Okay. Now we have inorganic DNA isolation. Ano yung napapansin ninyo dito, class? Ano yung parang kaibahan ni organic at saka inorganic? Alcohol use ba? Kasi isopropanol lang ka. Pwede din naman tayo gumamit ng isopropanol sa organic ka. Pero ano yung kaibahan nila? Hindi toxic. Bakit hindi toxic? Hindi gumamit ng phenol and chloroform. Exactly. Sa inorganic class, hindi tayo gumagamit ng phenol and chloroform. Kaya nga, di ba tinawag ng organic method kasi gumamit tayo ng phenol and chloroform. However, sa inorganic, hindi na tayo gumamit ng phenol and chloroform. So, ano na ang ginagamit natin? Ano ba sila na gamit for cell lysis? Salt. Kaya your inorganic DNA isolation is also known as salting out method. Okay? Kasi gumamit tayo ng salt. And again, ano nga ulit yung role ng salt sa cell lysis? It creates hypertonic condition. Mag-swell ang cell. Mag-swell ba ang cell? Ano ang nangyari? Mag-shrink ang cell. Okay? And then facilitating the disruption of the cell. Okay. The same ba ito na
gumamit pa rin ng 3 basic steps. Cell lysis, separation, purification. Same ba? The same. No? Basta mostly kasi class ba sa chemical or liquid base, maong itong tulong ako basic steps ang gigamit nila. No? Itong cell lysis, precipitation, and purification. So ano ba yung mga example natin sa inorganic? First, we have alkaline extraction method. So this one class is suitable or this one is a good method for plasmid DNA isolation. Again, alkaline extraction method is preferable no, in isolating plasmid DNA. Okay, and then from the name itself, alkaline, ang ginamit natin dito for extraction is the sodium hydroxide. Okay, and the same effect pa rin na hypertonic condition, merong mag-shrink yung cell, facilitating the lysis of the cell. Next, we have the conventional CTAB extraction. Okay, makinig class ha, kasi kaya siya i-emphasize din ako giraang na conventional kasi marami ng mga modified version sa CTAB. Okay, daghan na kayo mga version sa CTAB class. But ang conventional CTAB extraction, tingnan niyo naman class, sa isang sample, 3 to 4 bars. Napaka-reduce niya. Okay? Gabi ang procedure ani kay kapoy kaayo niya. Daghan kay mga teryates. Daghan kay kang i-add-add. No? Daghan kayo steps ang CTAB. Okay? But again, ano nga yung sinabi natin before? Ang CTAB is good for plant cell and fungi, or mga fungal cells. Okay, but commonly, ang kanyang talaga is the blood cell. Very high in yield talaga siya kasi ang sample is plant. Ano ba ang disadvantage ng CTAB? Okay, sabi natin kanina cumbersome use, time-consuming ang CTAB. And then, isa din sa disadvantage ng CTAB is that it cannot remove completely the interfering substances. Yung mga proteins, mga lipoproteins na mga, and other cellular debris, hindi niya ma-remove completely. Nagka po'y mabilin yun. And bawal isa sa disadvantage ni CTAB. And isa din, it is not suitable for high throughput applications. Kung sabihin natin high throughput applications, kumbaga, hindi siya good na kalagang sabay-sabay yun ang mga samples. Kasi nga, sa isang sample, 3 to 4 hours na yung makonsume. Okay? But ang pinaka-advantage ni CTAB class na masking karon 2024, ginagamit gahapon na to ang CTAB for plant cell isolation. Kasi, DNA plant cell isolation. Kasi because of its advantage na high yield, ibig sabihin kung high yield, maraming DNA na na-extra. And, hindi siya mahal. Okay? Inexpensive yung CTAB. And ngayon, ang ginagamit natin for plant, combination na siya with solid phase and CTAB. Imagine, di natanggalan si CTAB. Kasi nga, maganda kasi si CTAB kasi sigurado with CTAB, marami kang ma-extract na DNA. And at the same time, iba din siya mahal. Okay? Kasi kung solid matrix kasi class, mahal yan eh. Okay? So that is why very good din yung mga scientists natin ngayon. Kasi alam nila na mahal ang solid. Okay? Alam nila na mahal yung solid phase. So ang pinaka-wise na ginawa nila is the combination of the solid phase and the CTAB. So yan na ang bago ngayon sa plant. Especially ka ng mga plant na lisod, kuhaan o pili ka ng mga rare ba ng mga plants. Ayan. So, yan ang ginagamit ngayon, combination of CTAB and solid. Anyway, so that's for the CTAB. Next, we have cesium chloride gradient centrifugation with ethidium bromide. Another example of inorganic method. Sige nga, may nakalagay dyan yung ethidium bromide. Ano nga yan si ethidium bromide? Yes, toxic carcinogenic. Pero ano yung role ni ethidium bromide? Ano nga ulit sa ethidium bromide? Ha? Sige ko.
sa ethidium bromide class? Sorry. Sa? Storage? Life? Oxidation. Dye, very good. It's a dye because DNA in itself plus is colorless. So, kailangan natin maglagay talaga ng dye. Even sa gel electrophoresis, nilalagyan natin yan ng dye class kasi hindi natin ma-visualize si DNA kasi colorless si DNA. Okay? So, dito sa method na ito with CCGC, nilalagyan natin siya ng ethidium bromide kasi para mas ma-visualize natin yung DNA. So, kung i-separate natin ngayon yung mga aqueous solvent, etc., na mga ano pa na yung mga phase na yan, at least dito, using this method, na-visualize ka agad natin yung nucleic acid. Kasi naglagay tayo ng ethidium bromide. Okay. Next, that's it for the organic and the inorganic. Now, proceed tayo sa solid phase method. Again, kung sabihin solid phase, ano yung ginamit natin dito? So, Mga solid matrices or mga solid matrix. Example of solid matrix. Beads. What else? Silicon or silica, and then pwede din mga spin columns. Okay. Tingnan naman ninyo class. Okay, makinig ha kasi this one, ito na yung usually ginagamit natin sa laboratory. Wala na kayo atong mga organic, inorganic. Usually sa laboratory, mauna din yung ma-encounter mo. Nang ako siyang include. No, kasi, minsan may mag-appreciate pag abot ninyo sa Ball Bio Lab, no, sa future, kung hindi maupol ang inyo ang gitulo sa inyo. So, mamilaw mo. Sa traditional method, like the chemical-based method, di ba meron tayong tatlong steps? Cell lysis, precipitation or separation, and purification. Please take note, class, na dito sa solid phase method, 4 yung steps involved. Still, we have the cell lysis. Importante pa rin ang lysis. Hindi na mawala. We need to destroy first the cell para ma-release ang DNA. And then second, after na ma-release ang DNA class, once na ma-release yung DNA, ang DNA, mag-bind na siya dito sa solid matrix. Okay? Mag-bind na siya sa beads baron, sa silicon, okay? Sa spin column ba? Depende. Okay? That's the second step. Yung DNA, once na ma-release, mag-bind siya doon no, sa solid matrix. And then after that, the third step, i-wash niyo ang solution para ma-wash away ang contaminants. Ito proteins, lipoproteins, and ito mga lipopolysaccharide, lipids. And then my fourth step class is eluting. Ano ibig sabihin ng eluting? Wash ihapon, right? Pero ano ang difference niya? Ano ang difference niya? Okay, makinig ha. Di ba si washing, nag-perform tayo ng washing, ano ang role ni washing dyan, Steph? Para ma-remove ang contaminants, ma-remove ang mga unwanted material. But how about eluting? The same meaning na mag-wash, pero ano yung i-elute niya? Okay, di ba class ang DNA? Di ba once na ma-release siya sa cell, saan siya mag-bind? Saan siya mag-bind? Sa solid matrix. Okay? Ngayon class, di ba, for example, meron na tayo na form na complex. This one is the DNA, this one is the solid matrix. Ngayon, nag-perform tayo ng washing para ma-remove yung mga contaminants. Eluting step class is when you try to separate the DNA from the solid matrix. Okay? I-separate natin si DNA kay solid matrix. Kasi di ba ano yung goal natin sa DNA extraction? Dapat pure DNA yung ma-isolate. So, hindi na siya pure kung imuhang iuban sa solid matrix. Tama ba? So, in order for us to separate DNA from the solid matrix, we perform elution. Naintindihan? Okay, so yan ang solid phase. No, yan ang 4 na steps sa solid phase. Now, aside from that class, wala na ang basic step, ha? Basic step lang yan siya sa solid phase because your solid phase method has 3 principles. First is the size exclusion by gel filtration. Second is ion exchange chromatography.
And third one is affinity chromatography. Ano nga ang ibig sabihin ng chromatography? Separation ng colors. Okay, basta kaya, ano sa ang term? Ano ang term? Basta chromatography? Colors. Sa? Separation. No, separation involved. Okay, so isa-isahin natin yan. Starting with the size exclusion by gel filtration. So from the name itself, this method class is, ano yung principle niya? The separation of molecules based on their size. Okay? Based on their size. Sige. Ginamit, for example, ito yung, tube. Sabi natin, solid phase method siya. So, ano yung ginamit natin dito na solid matrix? Ano yung ginamit? Beads. So, itong color puti diri class, morning beads. Okay? Now, what happened? Na kung mag-add tayo ng sample. So, for example, kanito ang sample na to. Nadadiri ang DNA sample. Okay. Please take note, class. Okay? Yung mga large molecule, okay, yung mga large molecule like your DNA, kasi macromolecule man na si DNA, once passed through this filter, okay, they cannot enter the pores. Bakit they cannot enter the pores? Kasi yung pores dito nasa gitna, kaling-kaling mga color white dili, mga beads. Dagmay kayo na ang pores, class. So, hindi maka-enter ang mga large molecules like your DNA or RNA. So, ano ang gagawin nila? So, since hindi sila maka-enter sa pores, therefore, they take a shorter path through the column. Dili sila mga gisagilid instead. Dili sila mo agi dili sa tunga, kaya man sila masigot dili. Kaya po man sila. So, they will take shorter route. No, kaya, mabilis lang yung filtration sa kanila. Kasi dagko man sila. Okay, how about kung dagma yung molecules, kung smaller yung molecules, what will happen? Yan. So, tingin ka sa yung mga dagmay, katong mga dagmay na molecules like your lipids, proteins, na may ubang proteins or mostly sa proteins, mga dagmay compared kay DNA or RNA. Makasunod sila din sa center. Okay, mas makasunod or maka-enter sila sa pores. So, ibig sabihin, class, kung maka-enter sila sa pores, okay, magkakaroon ng delayed filtration. Unlike kay large molecule na diretso, kasi hindi ka sila magdaan dito sa mga beads, diretso ka agad labas. Pero yung mga smaller molecule, madugay sila, kaya na-trap man sila sa bead. Naintindihan ninyo? Na-trap sila dili. So, na-ay delayed filtration. In other words, class, kung faster yung molecule sa filtration, most likely that is nucleic acid. Pero kung katong pinaka-late na ma-filter, mostly ano yun sila? Mga proteins, mga contaminants like your lipids. Naintindihan ba? So, kaya siya natin tinawag na size exclusion by gel filtration. Okay. So, that's for, this one is good for separating sodium, nucleic acid from smaller molecules. Okay, again, size exclusion by gel filtration is useful, especially in separating nucleic acid from smaller molecules. Next is we have the ion exchange chromatography. Okay. Sige, sabi ninyo, basta chromatography separation. Okay, di ba yung ions merong two types? Merong anion at saka cation. So therefore, dito sa ion exchange chromatography class, merong dalawa din types. The anion exchange chromatography and the cation exchange chromatography. Ngayon, saan dyan ang gagamitin natin to isolate DNA? What type of ion exchange chromatography? Anion. Kasi nga, di ba si DNA, anion siya. Okay? Ano nga yung sa ganyan ang nag-contribute sa anionic
structure ni DNA, the phosphate backbone. Okay, kaya siya negatively charged because of the phosphate. Okay, so again the type of ion exchange chromatography is anion. Huwag ninyo i-interchange with cation. Now, dito sa an ion exchange chromatography class, meron tayong stationary phase. If we say stationary phase, what does it mean? Stationary. Immobilized. Na naka-attach na siya, hindi mag-move, immobilized phase siya. So, ang dito sa stationary phase class, the stationary phase or the immobilized phase contains positively charged groups. Kaniba o, kanina sa gilid. Kani mga immobilized din ng mga substances, mga cations na sila. Okay? So, unsa may buhaton karon sa mga kaning mga immobilized na mga immobilized molecule. This one, the positively charged na group or itong mga cation, they attract the negatively charged molecules. Kumbaga, kung mag-add ka karon og sample class containing the negatively charged DNA, katong mga DNA mo bind dili sa cation. Okay? Tama ba? So, unsa man siya na step sa solid phase method, unsa man na step dili dapit? Binding. The second step which is binding. Tama ba? Okay. Now, kung nanay binding class between cation and an ion DNA, ano ang next step? Washing. Ano nga yung ginagawa ulit natin sa washing? Remove the unwanted materials. Okay? Nag-remove tayo ng, especially yung mga materials na positively charged at anong i-wash away. And then after washing, anong gawin? Ang sagari ang elution? What's elution? Okay, separation from? Okay, so dito class, di ba meron tayong binding cation and anion. Sa elution na step, i-separate natin si anion doon sa immobilized phase ng cation. So ang tanong dyan, paano natin siya i-separate? Okay, kindly take note that here in this method, the strength of binding between cation and anion can be affected by pH and salt concentration. Okay, so kumbaga, i-increase lang natin yung salt concentration class. May remove na yan siya from binding from cation. Okay, kasi parang medyo malito man si mas malito man siya na si DNA kung mag-attach ba siya dito kay salt or hindi ba siya kay cation. So, kung more salt, dito siya mas makauban kay salt. Okay? So, separating it from the cation. Okay? So, now, ang mabilin karon ang negative kasi ang ma-wash away is yung positive. Kasi nag-bind na doon sa salt ay yung negative. Yung mga DNA natin. Okay? So, that's for the ion exchange chromatography. How about the third one, the affinity chromatography? Okay. Sige, so kung si size exclusion gel filtration, ang sa gani iyang principle? What's the principle? Separation based on size. Smaller size can enter the pores, which means delayed filtration. However, the larger molecules mag-take ng shorter path. Okay, mag-take ng shorter path kasi di mo siya masigot dito sa pores. So, faster ang kanyang filtration. How about an ion exchange chromatography based on separation of molecules based on charge? Very good. Ngayon, kasi ang affinity chromatography, this technique separates molecules based on the specific interaction between the ligand. Okay, kanina, sa gel, doon sa size exclusion, okay, gumamit tayo ng beads.
Sa second naman, sa chromatography or ion exchange chromatography, gumamit tayo ng charge. Dito sa affinity chromatography class, we make use of a ligand. Okay, ligand tayo dito. Okay, so para mas ma-understand ninyo no, kung paano mag-work ang affinity chromatography using ligand no, as the stationary phase or immobilized phase. Again, kung sa kanya siyang class, kani nakaputi dili, what is this? Beads. Okay? Beads na sila class ka ng color puti na lingin. Kanang orange dira nga nag-surround sa beads, kanang mga spikes ba sa bead, mao na siya ang ligand. Okay, mao na siya ang ligand. And kanina lang para mas madali inyong intindihan yung kanyang principle, gamitin na lang natin yung analogy ng lock and key. Okay? Ang si ligand class, mura siya og susi, mura siya key ba? Okay, kung mapapansin ninyo, di ba, ang key namin yung pattern, para makabalo siya kung asa lang yung iyahal ma-hold o iyahal ma-lock. The same also class, for example, here in our illustration, unsa ang shape ni ligand? Unsa ang shape sa atong key? Medyo elliptical yung shape. Okay, elliptical. Unsa may other terms elliptical? From oblong? Oval. Mas preferred na term. Okay, medyo oval ba? No, elliptical ang kanyang shape. So, kung ang protein class or ang DNA or RNA, for example lang din siya ha, para mas maintindihan ninyo ang principle niya. For example, ang DNA at RNA, meron ding, ang shape niya is may oval din or elliptical din yung shape niya. Tapos, ang the rest of other proteins or other molecules, na ay shape na circle, triangle, o na kung makita niyo sa illustration na ay arrow, na ay star, na ay mga lahi-lahing shape pa. Now, with ligand class, si ligand na siya particular shape. Na selective siya in other words. Selective siya for proteins, like DNA and RNA. Ngayon, once na maglagay tayo ng sample, okay? Once na maglagay tayo ng sample dito, okay, containing DNA and RNA, ang gagawin na yung class ng ligand, okay, di ba siya yung magiging key natin? Key ligand, itong mga ligand, na siya ang mag-catch sa DNA and RNA. Once na ma-catch niya ang RNA and DNA, ma-hold niya ang DNA and RNA. Malak pa, kasi the same size. So if this is the ligand, if this is the DNA and RNA, kung musulot na sila dito sa solution, malak dito sa ligand. Dili pareha sa ubang molecule na lahi ang size, so dili makasya dito sa ligand. Ibig sabihin, kung dili sila ma-catch or ma-hold ni ligand, sila itong ma-wash away pag-abot sa washing na step. Now, like your proteins, your lipoproteins, and lipids. Again, ma-wash away ang mga substances na dili ma-hold or ma-catch ni ligand. The same procedure, di ba, with ion exchange, na i-wash away and then meron binding no, between the ligand and the DNA and RNA. So after washing, we perform elution, which means na i-separate natin yung DNA doon ngayon sa ligand. Okay. So that's for the affinity chromatography. Okay. So any questions? Group 1 against ba? Are you still following? Group 2, Group 3, Group 4, 5. Tundo ka. Igawas maya ka ha? And Group 6. Okay. Ngayon, that ends our DNA extraction. Okay, for example, naka-extract na tayo ng DNA. Okay, meron na tayong na-isolate na DNA. What's the next step, class? Ano ang next step? Meron na tayong DNA, naka-isolate na tayo. Quality checking na. Or, yung tinatawag natin na quantity checking. Na quantification and quality. Pero ano yung sinabi ko na practical way? Sino ang mas mauna dapat? Quality. Okay, paminaw ang class na. Kanin siya, paminaw.
wala na siya sa reference book. Hindi ninyo mabasa sa reference book. Kasi sa reference book, once matapos ang isolation, diretsyo ka agad sa quantification. But since, naman ta sa third world country, ang ating na-discover as mga Pinoy, bago tayo pupunta sa quantification, para mas makatipid tayo, kasi mahal man ang nanodrop, mahal man ang mga, ano ba ang ginagamit natin for quantification? Nanodrop. Unsa ba lang nanodrop? Unsa ang principle sa nanodrop? Small. Spectrophotometry, and ano pa yung ginagamit natin for quantification? Ha? Quantification. Naka-quantify ba tayo si gel electrophoresis? Per numbers. Ano yun? Spectrophotometry and fluorometry. Sige lang, i-discuss natin yan mamaya. Okay, maaabot lang tayo dyan. Dito muna tayo sa quantity. Quality checking. Kasi nga, diba sabi ko, hindi man ninyo babasa sa reference book, hindi lang din sa Pilipinas. Okay? Bago tayo mag-quantity, mag-quality checking muna. Ang tanong, kung saan ang ginagamit for quality checking? Yan. Ano tayo hindi ingon class? Spectrometry. No! Quantification gani ang ano. Pwede din naman mag-check your purity, pero ano kasi, mahal kasi ang nanodrop. Yun ang sinabi ng gel electrophoresis. Sige ha, tingnan natin para mas ma-appreciate ninyo. Wait lang. Sige, tingnan natin. For example, naka-isolate na tayo ng PLP. For example, naka-isolate na tayo ng PLP. At sabi ninyo, bago tayo mag-quantity, para mas makatipid, mag-quality checking muna. Then ano yung gagamitin natin for quality checking? Gel electro. Tingnan natin kung paano natin malaman. Sige. So sa quality checking, malalaman natin kung high quality or low quality ang DNA. Okay, tingnan ang gel electro. Saan dyan ang high quantity? High quality. Saan dyan? Sige, Mr. Raniesas, ituro mo. Saan dyan ang high quality? Anong number? 065 ang high quality. Isa man, do you agree? Do you agree? Yes. Sino yung nag-yes? Espanyola. Sino? Okay ba? High quality, 0.065. Kabuntaw-kan? Yun din. Bigo. Nabor. Yun din sa inyo. How about doon sa likod? Ibay. Yun din. Sige. How about low quality? Of course, hindi pa na kayo ninyo ma-understand yun. Wala pa mo kabalo sa principle, no? Kabalo mo, pero wala pa mo yung experience. So, di pa ninyo ma-appreciate. Pero just before tayo mag-proceed sa quantification. Sige, saan ang low what number? Ha? 12.16. Saan dyan ang 12 ones? 12 one high. Of course, may lupa, may unod. 119. 119. Saan ang 7? S7 po, ma'am. Tunga-tunga naman Ay, ko. S7 po. Sabi na 101. Ay! Wala man na unod class. Asa ang low quality nila? Then yung Saan ang low quality? Ayaw niyo pili ang way unod. Saan yung pagkabalong bad quality or good quality nga in the first place, wala may quality nga i-assess, wala may unod. Asa man ang low quality, Ana? 091. 091? Saan ang 091? Kataban siya naman Okay? Saan pa? Ano pa ba ang low quality dyan? S1. S1, S2. Saan pa?
dito? Exam dito? Hindi, kasi ang score, Isa man. tama ba? Laguin. Asa ang low quality? Polo. Low quality. Sa Espanyola daw ba? Espanyola. Saan dyan ang low quality? Basta ang sa inyo, high quality, tama ba? Tapos that is low quality. Ana. Okay, sige. Actually, that's wrong. Okay. Kasi sa John Elective Forensics, meron din tinatawag na band. Kaya sila class, mga band na, alam ko yung ibang select kanina, like 119, 112, 16, mga may sunod, kaya may band na form. Okay, ngayon, kung sabihin natin good quality yung DNA class, yung band, intact. Intact yung band. Perfect yung banding. Pero kung low quality class, merong smudge na nangyayari. Nasa kamali ka? Ayan o! Mag-smudge siya. Okay? So yan ang low quality. Saan dyan ang high quality? S4, very good. S4, meron bang smudge? Wala masyado. Okay? Intact yung body niya. S9. S8. Yung 120B. Diba? Yung 120B intact siya. May smudge ba? So, ibig sabihin class, kung meron kayong makita na ganito, okay, damaged or degraded yung DNA. Okay, naguba inyong DNA. Okay. So, mga na ang inyong karon sa special problem. Okay? Ngayon, for example, class, na-assess na ninyo ang quality at saka na-assess na ninyo ang quality ng DNA. Sigurado na kayo na kasi class, ganito class ha, kami na. Kung late ninyo mabalaan, naguba kayo yung damage siya yung DNA, mabalik mo sa pinakasugod. So, mga nang dapat, pag human sa extraction, check na yun. Pero makakalimutan tayo kung kailangan pa ba ninyo mong sugod o balik or you can proceed. Ganyan. So, hindi pwede na muambak tayo ng PCR or other downstream applications. Okay. Kasi tayo sa quantification. Gusto niyo ba mag-CR break muna? Yes. Sige. 5 minutes CR break. Memorize ko. Memorize ko rin sa yan. Pre-love. Okay. Ready na ba? Okay. So after nucleic acid extraction, after checking the quality, now we can proceed for quantification of nucleic acid. And in nucleic acid quantification, we determine the average concentration of DNA or RNA in the sample prior to proceeding with downstream experiments. Example of downstream experiments. What else? Sequencing, gel electrophoresis, cloning, fingerprinting, very good. And to know the dilutions needed for every type of experiment. So, kaya class na kailangan natin mag-quantify kasi sabi natin, sa mga downstream applications, merong mga criteria na kailangan ma-meet, mga quantity required bago proceed with other downstream applications. Like your PCR amplification, kailangan ng 5 to 15 nanograms for human genomic DNA. And iba din mga molecular techniques na kailangan or may required din na quantity. Okay, so that's for the concentration. Ano nga yung sinabi ninyo kanina na ginagamit for quantification? What principle?
the spectrophotometry, and yung dinagdag natin na fluorometry. So, sige nga, sino maka-explain sa akin ng principle ng spectrophotometry? Lalo mo kay ginhawa. Plus, kailangan din memorize mo ng principle sa spectrum, ha? This one is a board exam question. As well as visible light. Ano ang wavelength ng visible light? 400 to 700 nanometer. So, huwag kalimutan yan. Sa high tricky pa yun kayo na 350 to 650. Kaya anak pag yun. Oh, sige na. Ano ang principle ng spectrophotometry? Hala. Oh, i-explain sa akin. Sige daw, Bemis or Mr. Cabilia. Oh, what's the principle of spectrophotometry? It is about the observance of light. Ano? Pakilakasan ng boses. The principle of spectrophotometry is the observance of light that will pass through yung sa wavelength kung pinaka-show. Yun ba? Sino ang makahelp? Rodriguez. Rodriguez ba? Alam ba yung kaperiado sige, yung meron niya. Revelasyon pala. Hindi na Rodriguez. Revelasyon. Ano ang principle? Spectrophotometry. Pwede ko si obligado, gituduan. Sige, regulasyon. The amount of light absorbed is directly proportional to concentration of the sample. Okay. Gusto na ko i-explain yung kanan. Sige daw. Kolo. Explain sa akin. Dali, tayo. Kasi wala ka kalo. Isa yung sisi. Sir Melvin. Ikaw ka. Sige, Tito. Saan spectrophotometry na principle? The principle of spectrophotometry is the absorbance of the light. I-explain sa akin kung ano ang nangyayari dyan sa illustration. So, there's a light source, tapos may light, mutagos siya sa lens, tapos so pag mutagos na siya sa lens, dili na straight ang line, so murag bend na ang line sa monochromator or sa prism. Saan na mama? Tapos wala mo. May colors, special rainbow. Light absorbance. Wala mo. Kaya ano na kami dito doon sa sisi? And then, Sana give pop you. Parang ito mag-post ako. okay. So, ganun siya. Okay, in other words, class, kung sugod yun na to sa pinakasugod, kung saan ang light sa spectrophotometry, kung saan yung light source, di ba ang color sa light source is white or yellow?
enough ba na siya na light na maka-quantify sa concentration sa inyong sample? No! Dili enough ang yellow light and white light class. That is why kailangan natin siya i-focus doon sa monochromator. Because your monochromator or your prism mag-create ng spectrum. Isa ba ng spectrum? Kanang rainbow. Roy-G beam. Okay? And kaning Roy-G beam na ay different wavelength. Na it is represented with different wavelength. Di tama yung sinabi ni Miss kanina Tugay, no? Napipili tayo ng particular wavelength, especially na wavelength na maka-absorb doon kung ano yung laman ng sample ninyo. Now, ano bang kinalaman ng spectrophotometry sa ano ninyo, sa nucleic acid quantification? Particularly class your DNA and RNA, they can absorb light, no? Using 260 nanometer. Okay, they can absorb wavelength with 260 nanometer. That's your DNA and RNA. Okay? Kung sa physics pa class, sa biostatistics pa class, natin ginatawag na interval estimate. Usually, kung mag-release tayo ng wavelength dito sa monochromator, kaning sa wavelength selector, dili yun na siya ingon nga exact 260 nanometer. Usually, meron tayong tinatawag na katawag ingon interval estimate. Kumbaga, probably, no, subay from 230 to 280 nanometer. Okay? Ganyan siya. So, later malalaman natin no, kung ano ba ano ba bang ibang madetect out of 230 to 280 nanometer? Aside sa fact no, na at 260 madetect natin ang DNA. Okay, please take note na sa spectrophotometry, kung ang spectrophotometry ang gagamitin natin for quantification, this one actually is the most commonly used method or the widely used method for quantifying DNA. And the primary method for determining not just the concentration but the purity as well. Again kung si spectrophotometry, dili lang siya maka-quantify, dili lang niya maka-quantify ang concentration, but it can also determine the purity of your DNA. Okay? Pure ba siya or really pure ang DNA? So how about your fluorometry? Ano ang principle ng fluorometry? What's the principle? Kalipot class. Board exam niya siya. Masing asa ni pwede mo gawa sa CC, pwede mo gawa sa IS. Dapat ninyo kalimtan ang mga principle na sa method. Ano ang principle ng fluorometry? Meron tayong sa i-add fluorescent dye or the fluorogenic dye, no? And itong mga fluorescent dye, mag-selectively bind ito sila sa DNA or RNA. Sa ating target, no, na nucleic acid. Doon sila mag-bind. Okay? And the binding of fluorescents, okay, kung mag-bind ang fluorescent dye doon sa kanyang target molecule, meron tayong tinatawag na intensity, na mag-fluoresce siya, mag-emit siya ng light. And kaya siya karoon because of that signal because of that intensity, magkaroon ng signal, and that because of that signal, ma-measure siya using the fluorometer. In other words, the amount of fluorescence is directly proportional to the amount of DNA in the sample. In other words, class, the higher the DNA concentration, ibig sabihin more fluorescent dye ang mag-bind. So, kung more ang fluorescent dye ang mag-bind kasi maraming DNA, higher yung intensity ng fluorescence. Okay, so, in short, okay, the higher the DNA or the higher the DNA concentration, the higher the intensity of the fluorescence. Okay. Can you take note
class na ang advantage, ang pinaka-advantage ni fluorescence is it's at 1,000 times more sensitive compared to your spectrophotometer. And it is highly specific. Okay, it is highly specific. Okay. Galing ka sa paminaw. Sa third world country class, ilahang method of choice of quantifying nucleic acid is fluorometry. Imagine, commonly used method and method of choice nila ang fluorometry. But since dili sa Pilipinas class, di man na daw ma-afford na permita ang fluorometry, mo nang sa atua, ang most commonly used na to is spectrophotometry. Okay? Sige, sabihin niyo sa akin, no, kung fluorometry or spectrophotometry. Sige. Can determine the concentration of DNA or RNA. Ha? Spectro lang ba? Spectro and fluoro. Kasi mag-ano na po ito, multiple choice, tapos walang ano ha? Sa ganito na sa to? Oo, that applies. So, spectro lang ang answer niya, mali talaga. Okay. Sige, another one. 1,000 times more sensitive. Uses dye. Sige. Highly specific. Highly specific. Bakit fluoro? Bakit fluoro ang highly specific? Kasi, okay, mag-bind lang siya doon sa DNA and RNA. Then, di ba ang measurement ng fluoro, kung unsa ang mag-emit of light mo, na ito iyang ma-measure. Ibig sabihin, di siya mag-bind sa mga contaminants like protein, like lipids, di niya mag-quantify o appeal no ang mga contaminants. So, highly specific siya compared kay spectro. Okay, ngayon task, this one. Can determine the purity ratio. O, bakit? Bakit makadetermine siya ng purity? Lailay mga wavelength. Merong interval estimate? Ano pa? Merong absorbance of light. Bakit mga? Kasi, na-determine din niya ang contaminants. Kumbaga, kung imuhang DNA sample na haluan o contaminants, it cannot accurately measure the DNA kasi na-measure po niya appeal ang proteins o uban pang contaminants. Okay? Ngayon class, tingnan natin ha. To summarize everything, to summarize what we have learned, okay? Ang advantage ni spectrophotometry, sabi natin simple kasi walang masyadong preparation. Unlike sa fluorometry na mag-add pa kag-dye, mga standard, na mga requirements, marami ka kasing gagawin sa fluorometry. Compared sa spectro, ang mismong sample na imuhang i-extract ganina, mga na po ito yung gamiton. No need to add mga reagents sa spectro. Another advantage of spectro is that it can provide purity ratios. Okay? Especially at wavelength 230 to 280. Okay? Kaya meron tayong tinawag na 260 over 280, meron tayong 260 over 230. Katong interval estimate natin na 230 over to 280. Okay? Again, it can provide information on the contaminants. Ang advantage good ka sa inyong fluorometry is that it is specific, highly specific, kasi selectively it binds to your DNA and RNA. Highly specific, actually times 1,000 times highly sensitive rather than accurate. For spectrophotometer naman class, ang disadvantage niya, again, it's not selective compared kay fluorometry. Okay, again, not selective kasi it can detect contaminants. Now, dili siya ka ng highly specific for DNA and RNA because between the interval estimate of 230 to
meron siyang ma-quantify na contaminants. And then limited ang kanyang sensitivity because of that. For fluorometry, longer to prepare lang yung disadvantage niya kasi dagan mag-process. And then no purity information. Again, bakit ba lang purity information si fluorometry? Sa DNA o garnero siya mo. Kasi Sa DNA o garnero siya mo. selectively mag-bind siya doon sa DNA o garnero. Kapagalan pa dito. Espanyola sa siya. Si ano po? Si Ranieses po wala. May puslo na po. Ha? Meron na sila bagsak sila sa Okay. Sige class, tingnan natin kung talagang na-understand. Ito muna. Okay. So using spectrophotometry, okay, ito yung graph mo kung pure DNA, yung naano ninyo, na-measure. Ayan. So saan ang peak class? Nasaan ang peak ng wavelength? What wavelength? Saan dyan? Ito yung peak. 265. At what wavelength? 265. 260. Okay, so most likely ano yan? DNA. Yes. Okay, very good. So that's for spectrum. And there are two types actually of spectral method. Under dyan si nanodrop at saka si diphenylamine. Okay? Now for nanodrop class, from the name itself, nano, gamay, drop, gamay lang po na drop. Okay, so, ikaw lang yun ka mo drop, dili sa machine class. Kasama na tayo niya, automatic. So, ikaw anak ka quick and easy na si nanodrop method compared sa ibang method. Ayan, so na-remember niyo akong ingon last time, nakatong i-practice niyo na card. Sabi ko, di ba, na mas maliit pa ang butas niyan ng nanodrop. Okay, kasi nga 1 to 2 UL yung nanodrop ninyo. It's suitable for small volumes. So, dili na kailangan o pinagdagko pa yun na volume. Okay. And since it's a nanodrop and uses the same principle with spectrophotometry, again, 260 nanometer, wavelength po to determine the DNA and RNA. So, paano ba natin i-compute dyan using, especially yung sample natin is a double-stranded DNA. So, dito class, kung mababasa ninyo sa PowerPoint, in every absorbance of 1, at 260 absorbance of 1, it corresponds to a concentration of 50 micrograms per ml. So, kung natin may absorbance of 1, that is 50 concentration or 50 micrograms per ml concentration of double-stranded DNA. So, for example, class, ang inyong absorbance is 2. Pila ang concentration sa double-stranded DNA? 100. So, yun anak siya, i-multiply lang. Dito naman ka sa baba, ito naman yung formula to compute for the concentration of DNA. Especially if diluted ang sample. Again ha, if diluted gani ang formula na gamiton. So absorbance level times 50 micrograms per ml times the dilution factor. Okay, that's the formula. Asa man mo gikan? Ha? Nagkaon. Nagtuslo. Batay, hindi makatubag sa quiz ha. Okay, example of our
Try to compute this one. You have a DNA sample that was diluted tenfold before measurement on the nanodrop instrument. The absorbance of the sample at 260 nanometer is measured to be 0.5. Calculate the concentration of DNA in the original undiluted sample. So, pila man na. So, what's the concentration? 50 times 0.5 times 10. What's the absorbance at 260 nanometer? What's the absorbance? 0.5 times 50 micrograms per ml times 10, which is the dilution factor. So, pila? 250. Class, mauna lang na ang labang ninyo sa midterms. Kaya nyo ang buo. Mauna kung di yung memorize so ha? Huwag na dili na kung gusto mo daw o please yung mabagsak sa lamang. Kada na lang ko, mag-times na lang kaana. Okay. Di ba Espanyola? Okay. Next, we have the purity. Sabi natin kanina na kung sabihin natin spectrophotometry, hindi lang siya maka-determine sa concentration, but as well as it can also determine the purity of the DNA. Now, at the ratio of 260 over 280 absorbance, okay, meron din tayong isang ratio na 260 over 230. Eh, bakit ganyan? Diba sabi natin kanina meron tayong tinatawag na interval estimate. Kung baga class, sa paggamit natin sa spectrophotometry, hindi pa na siya kanangkuan, hindi pa na siya point estimate ba na kana kung 260 lang din ang magkawas dito sa wavelength selector. Hindi pa na siya yung class. Dahil siya yung interval or ay range ng wavelength ang magawas dito sa inyong wavelength selector. So in this case, ang range na lalabas glass is 230 to 280. Naintindihan nyo? Okay. So, ibig sabihin, ang makapture ani na range, 230 to 280, unsa ang makapture? Unsa ang makapture sa range na 230 to 280 nanometers? The 260 nanometer. Unsa ang naa sa 260? DNA. Aside from that, na ang 230 nanometer na ang mag-capture mga inorganic and organic substances. Na ang class at 270 na mag-capture phenol. Na mag-class 280 nanometer proteins. So imagine, at that interval, marami kang ma-measure. Kaya siya class, yung ano yung advantage ng spectrum, it can provide purity information. Baka meron contaminant na inorganic or organic substances, phenol or proteins. Pero ano din yung advantage niya? I mean disadvantage. It's not selective. Because again, it can detect contaminants. Very good. So, bago tayo magpunta sa ayan. For example, ito na yun. Concentration, usually ganyan. Okay, so for example, meron na tayong result sa nanodrop. Okay, mga na ang result class sa nanodrop. Okay, at 1.03, ito lang yung concentration ng ating DNA. Okay, so how will we convert that? Times. Kasi ano yan nanogram yan. How will we convert that to micrograms per ml? I-times na. Kasi nanograms per microliter yan siya Pero how will we convert that to To 1,000. Micrograms per ml. 1,000. Yung sa absorbance. Okay. Pero since this one is not the absorbance, hindi natin siya ka-determine. Kasi concentration ito. Okay? So, dito na lang sa ibaba, this one is the purity of 260 over 280 ratio, 1.85. So, try to interpret that.
Try to interpret. Again this one is the nanodrop result. Okay, yung concentration, sabi natin, nanodrop follows the principle of spectrophotometry. Spectrophotometry not just determine the concentration as well as it can determine the purity. Sa concentration, yung result is 1.03. Sa purity, 1.85. How will you interpret the 1.85? DNA siya. Ano nga? How will you interpret that? Within the reference range. Within the Paano ma-interpret? Kung pasok sa range na yan, ano ang ibig sabihin? Data siya. Pure. Pure na DNA siya. Kasi kung above 1.80 yan, class, above 2 yan siya, most likely, ano ang interpretation? May presence ng contaminants. Na kung above 1.80 or 2.0. Okay? So, just use your common sense lang or use your imagination. Inali siya kasama, dito na to ang spectrophotometry. Diba sabi natin kanina, ano nga yun? The amount of light absorbed is directly proportional to is directly proportional to the concentration of the sample. So, kung ibig sabihin, class, kung muna pa siya dito, yung kung ang imuhang, for example, this one is your sample, and then kung pure DNA yan siya dyan, na isulog niya DNA, 1.80 to 2 yan siya dyan. Tama ba? Pero kung daghan na ganit na siya contaminant class, okay, kung maraming contaminant ang present sa cuvette mo, ano ang mangyayari ngayon? Of course, mag-increase din ang purity ratio. Okay, this one is the purity ratio. So, kung increase ang purity ratio or mababa ang purity ratio, beyond this particular range, it means na hindi pure yung DNA ninyo. Okay. Sige, let's try to interpret this one. Okay, sabi natin kanina, this one is DNA and RNA because nag-peak sa 260 nanometer. How about this one? Organic. Saan nag-peak? Ano yung 230? Organic or inorganic? Best na ano dito contaminant is our salt. Okay, ha? Next, dito. Bye. Ito dito. Saan nag-peak? 280. Ano ang nasa 280? Protein. So, ganun tas ha? Magbasa na lang kayo ng graph, alam nyo na kung pure or hindi pure. Okay, you have to defend and explain bakit gano'n. Okay. Sige. Teka na po. Okay, para maano ta kasi dito class sa discussion natin, understandable, especially kami, how to clean nanodrop machine. Ngayon, hindi mo siya makuha. Despacito.
Ma'am, may mahal daw ang ano daw. Mahal daw. Wala kasi ba sa mga bio, mahal siya. Basta nucleic acid yun. Kung ano mang good ang mga manufacturers or kumbaga ang test itself, hindi kang siya kaya na on demand. Di ba, ang sa gani ang law na ito tira, kung highly, ang taas ang demand, di ba mababa kung taas ang demand, mataas ang presyo, di ba? Yes. Ang sa ano kasi sa nucleic acid, kumbaga sa business, sa tuwang kaya sa Philippines, wala akong kaayo na check o mga nucleic acid. And then, malugi sila ba kay kumbaga dili, wala nang labihanin, wala nang gamit kaayo na drop. So, kumbaga, kailangan nila bawiin sa presyo. Kaya balagsa naman siya. Masaanap siya plus. Dili as ato, dili pa naman siya routine, unlike sa Amerika ba sa mga first world na routine na ang bayo. Sa Philippines, sa start pa kasi tayo. Di ba? Sa pandemic, mahal tayo ang RT-PCR. Di ba, naabutan mo pa ba na maalam tayo ito na RT-PCR? Pero pila na lang. Mga 1,000 na lang no, ang RT-PCR. 1K na lang yan. Kasi marami na kasi ano na siya, marami nang merong RT-PCR at the same time. Marami na din ang gusto ng RT-PCR. Ayan. So, gano'n siya. Paragi ko na mahal siya ang nanong. Hindi ba siya, kumbaga, ang machine na ginawa for nanong, hindi ko na nakadaghan ba? Hindi pa rin sa hima, hindi pa rin sa machine sa backday. Every laboratory na ay machine sa hima, na ay machine sa CC. Sa Philippines, ba kay dili pa ng laboratory na ay malbayo. So, para mabawi nila ang profit sa machine, patasan nila ang presyo. Kasi wala pa lang kaayoy. Anyway, so, balik tayo dito, class. Ayan. Very particular tayo sa cleanliness. Diba sabi natin sa mga tayo dapat malinis. And especially sa nanodrop class, kailangan talaga natin from time to time linisin yung ating machine kasi prone sa contamination. Yan, dili na ito ma-afford class na ma-contaminate atong sample. So again, before and after using the machine, kailangan linisin. Okay, so for example, we have this illustration. Tingnan na maigi class. Sa nanodrop, actually lahat ng machines, meron din siyang washing system. Kanang cleaning system niya pa on its own. Nana sila ilang sistema kung saan pag-review. Isa sa system ni nanodrop class, kay iyang pinalivyuhan kaning portion kung asa talaga buta mo og sample. Okay? Mo na siya. Kung na siya side view lang na siya, pero kung imuhang i-tanawan yun, ang kanina at nilidapita, kaning front, gamay lang kayo na siya na boost-load class. And then, mo na kailangan yun na siya reviewhan. Okay, kaya prone na ka na ay plug-in ba? So, karon isa sa washing system or cleaning system ni nanodrop, kaya mo mag-release siya of water para ma-reviewhan to na area to na ibanga. Mag-release siya of water. Okay? Kung magagawa siya mangihi ba, yan form, mangihi siya o tubig para ma-reviewhan ng area dali. Current class, based on this illustration, can you identify saan dyan ang malinis at saka saan dyan ang hindi malinis? Okay, this one is B. This one is A. This one is B. Saan ang malinis? B. Okay, taas kamay sa letter A, malinis. 1, 2, 3. How about letter B, malinis? 1, 2.
estudyante pa din ako, ang uban? Okay. Sige, Mr. Renieses, bakit mo nasabi na A ang malinis? Nagawas mo ng ibig. Ha? Wala na siya yung drop. Drop. Okay. How about you, Miss Magparo? Bakit A? Ha? Hindi ko. Nakuha niya tanan? Okay. How about, sino yung may sabi ng B kanina? Mr. Calatrava, bakit B? Step equal? Okay. Use your imagination, class. Okay? Asa gikan ang tubig? Sa gawas o sa sulod? Susunod. Sulod. Kasi kung already siya nangihiig, di ba? Karong class, kung naay nagbara diha naay kontate na, naay nagbara sa banga, makagawas bang tarong ang tubig? No. Ibig sabihin, since hindi ko siya makagawas sa tarong, it will not form a perfect dome. Okay? Pero kung palinis yan, class, walang cloud doon sa mismong butas, it will create a perfect dome. Okay, saan ang malinis? B. Okay, kasi ang A, di ba tingnan nyo alanganin? Ibig sabihin na ay nag-cloud dira sa sulod. May kontakin na siya. Okay, for B naman, freely na nakalabas yung water, forming a perfect and complete dome. Okay, so that's 4 nanodrop. For diphenyl method naman, as lastly, no, for our last method for quantification is the diphenyl amine. So yung DNA natin plus in the presence of acid will be converted to omega hydroxylevulinic aldehyde, and this omega hydroxylevulinic aldehyde will react with diphenyl amine to form a blue colored complex, which can be read at 595 nanometer. Okay, and it is directly proportional to the concentration of DNA. And I think that's all for our discussion this afternoon. Okay, so on Monday or Wednesday, saan kailan ninyo gusto mag-quiz?